Hello guys, magandang buhay sa atin lahat. So, kumusta kayo lahat? So, ngayon guys, umpisahan natin guys kung paano tayo mag-mindset. Dito sa aking channel, so ituturo ko dito kung ano yung mga experiences ko bilang OFW at paano humawak ng pera at paano lumustay ng pera. So, ika nga, walang napupuntahan yung pera mo, hindi mo alam yung hindi mo alam kung saan napunta yung pera mo. Let's say sa mga katanungan nga natin minsan bilang OFW, kumusta na mga abroad? Ito pa rin, walang ipon. So laging ganon. Walang ipon, wala pang savings, etc. So ako naman kahit sabihin natin matagal na nag OFW, let's say I started OFW way back 2002. So, matagal-tagal na, 2002. So, ano yung na-invest mo? Ang tanong. Ano yung na-savings mo? Yan ang tanong. So, before anything else, guys, before tayo mag-dive sa ating journey, sa ating businesses or investment or any kinds of business that you are aiming for, kailangan muna natin mag-mindset. So, pinaka the best dito, mindsetting. Kumbaga, i-mindset, i-plano. Anong dapat gawin? Bilang OFW, paano ba ako makapunta ng abroad, di ba? Nagma-mindset ka. Ano kaya ang gagawin ko para makapunta ko ng abroad? Anong unang step kong gagawin? Di ba? So, ganun ang mga kuha natin. Ima-mindset muna natin yung sarili natin towards to our journey kung ano yung gusto nating gawin sa ating buhay. So, yung unang mindset ko, unang abroad ko, 2002. Pagdating, usap kami ni Mrs. Pagdating ko sa Saudi, kasi Saudi yung unang napuntahan ko. Pagdating ko sa Saudi, bayaran muna natin yung utang. Kasi may mga utang tayo, kailangan bayaran. Di ba? So, ganun yan. So, pagkatapos na mabayaran yung utang, patayo tayo ng bahay. Tapos na patayo ng bahay, bibili ng sakyan, bla bla bla, gastos ng mga anak, di ba? Ganun ang mangyari. Pero iba-iba ang topic natin, guys. Diyan tayo pupunta. So kaya abangan mo lahat ng journey bilang OFW, paano ako lumustay ng pera, paano ako nagkaroon ng mga utang, paano ko unti-unti binayaran yung credit card. At the same time, now we are towards journey to the investment program. And that's the start with the mindset. So paano natin umpisa ng mindset, guys? So bilang OFW, guys, pasalamat tayo na marami ng mga nag-share sa ating social media, pero sa akin iba yung sa akin na i-share ko dito sa social media, which is paano tayo yayaman. So Pinoy, yayaman ka. So this is our journey. So paano tayo yayaman? Hindi lang mga mayayaman ngayon ay patuloy yung mayaman. Dapat tayo ay yayaman din. Bilang nasa middle class or nasa mahirap na class, okay? Kailangan natin mayaman. Yayaman tayo at dapat matutunan natin unti-unti, step by step. Kaya dito ituturo ko step by step paano tayo mag-umpisa sa larangan ng learning investment. So, marami akong idea, guys. We 2002 up to now, 2025 now, we are in 2025. So, kaya naisip ko ngayon, umpisahan ko mag-share dito sa aking social media. We'll start now for the mindsetting. So, what is the mindset and why it's matter? So, bakit kailangan natin yan? Ano yung mahalaga? Your mindset is a set of beliefs. Okay? Beliefs pala yan sa ating paniniwala that shapes how you make sense of the world and yourself. So, sarili natin, guys, buong with the surrounding sa ating pamumuhay, kailangan natin. So, kaya nga meron tayong mga beliefs sa ating sarili, di ba? And then it influence how to think, kung paano tayo mag-iisip, feel, and behave in any given situations. It means that you believe about yourself impact.
Either success or failure. So dalawa lang bagay ang ating titingnan dito sa ating mind setting. So always do mind setting that's positive. Success. Okay? If there is a failure, we cannot do anything else because sa lahat ng klaseng larangan ng paggagalaw natin, either business, work, activities, etc., there is a failure and there is a success. Okay? That's the important thing. So mindset can influence how people behave in a wide range of situation in life. So kaya makikita mo sa social media, sa mga news dyan, so paano yung mga tao sa gumagalaw at paano sila nagte-take action. Kasi yung iba dyan na nakikita nila yung influence sa ibang tao, influence sa pamilya, sa mga kamag-anak, sa kaibigan. So kaya nga ika nga kung gusto mong magkaroon ng negosyo, gusto mong maging negosyante, so you need to influence to other people na negosyante din. So kung gusto mong maging lasinggero, kaibiganin mo yung lasinggero. Kasi para after the future, lasinggero ka rin. Kung mahilig ka mag-outgoing, pasyal-pasyal, mga mayayamang style, so kaibiganin mo mga mayayaman para maging mayaman ka rin. Pero kung gusto mo maging negosyante, gusto mo maging entrepreneur, sino yung kaibiganin mo? Alam nga naman yung mga hindi entrepreneur. So dapat kaibiganin mo kay entrepreneur, mga negosyante, at sumali ka sa mga institution o communities. So that's the how we mindset. For example, guys, people encounter different situations. Their mind triggers specific mindset that directly impacts their behavior in the situation. So yan ang sinasabi natin. So that can be influenced, guys, kung ano yung kasama mo ngayon. Yung kasama mo mahilig maggalagala, ikaw din mahilig ka rin maggalagala. Once na gumala ka, ano ang kailangan? Budget. Kailangan mo ng pera. Mahirap gumala, guys. Mahirap pumasyal kung wala kang pera. Kung wala kang cash, meron ka namang credit card. Itong credit card ko, kas-kas ko lang to. Diba? So, this is how we do the mind setting. So, we need to see, guys, fixed versus growth mindset. So, just a sort of example, guys, we have a fixed mindset. And neither I'm good or I'm not. That's just who I am. I can't change it. Okay? If you don't have to work hard, you don't have the ability. If I don't try, then you won't fail. Kasi kung hindi mo matry talaga, at hindi mo malalaman kung bumagsak ka, kung hindi mo malalaman na fail pala yung ginawa mo. Let's say, subukan, makita mo, paano kaya tumawid yan? Or let's say, pagkain na lang, kasi ang Pinoy mahilig sa pagkain. Merong bagong bukas na restaurant. Ang sabi-sabi na, masarap yung pagkain na doon, masarap yung grill, masarap yung mga shake, masarap yung halo-halo, etc. Paano mo malalaman kung masarap? Kwento-kwentuhan lang, di ba? So gusto mo malaman, puntahan mo. I-try mo, i-taste mo kung masarap o hindi. That's how we do that. Okay? And that's good. That job position totally out of my league. So this is our fixed mindset. And how we growth mindset. This is our growth mindset. I can learn to do anything I want. I am constantly evolving, work in progress. The more you challenge yourself, the smarter you become. I only fail when I stop trying. That job position looks challenging. Let me apply it. So mga negosyante, guys, kung mapapansin mo yung mga negosyante, yung mindset ng negosyante, pag meron silang sinasabi, let's say ikaw kaibigan ka sa isang negosyante, ngayon meron kang nakitang negosyo, isi-share mo ngayon dun sa kaibigan mo negosyante, no? Which is may negosyante na siya eh. So nandun na yung mindsetting niya. Pag sinabi mo, oh my friend, meron akong isang negosyo nakita, oh, which is sa tingin ko maganda to. Sa tingin mo, maganda kaya? Ngayon, ang sagot niyan, tingnan natin. Maybe maganda o pag-isipan natin, i-try natin kung talagang visible
kaya siya. So, hindi mo na mag-negative yan. Positive ka agad yan. Lahat ng mga business-minded guys, people, lahat ng mga negosyante, entrepreneur, whatever you mention, kung anong klase, basta negosyante, positive mindset yan. Laging positive yan. Hindi tumatanggap ng negative yan. Kaya yan ang gayahin natin. Kaya ako guys, ginagaya ko rin yan. Kahit tuwing umaga, you have to be positive mindset. Pagising mo lang, smile ka na agad. You need to smile. Maligo ka, smile ka. 1,000 times a day, you need to smile. Para ma-maintain mo yung mukha mo na laging bata. So, this is the... So, add lang yan, ha? So, add lang yan na kailangan mo smile 1,000 times a day. Alright? So, this is how we fix and growth in our mindsetting. So, ito guys ang inumpisahan natin para sa ating journey towards to our investment growth. So, kaya nagpapasalamat ako at marami akong natutunan, marami akong inatinan ng mga trainings at dami kong binabayaran guys. Kahit sabihin natin may utang pa ako, nagbabayad ako para sa aking training. Bakit? Kailangan ko magbayad sa aking training? To do the foundations. So, kailangan natin foundations. So, foundation sa aking future, sa aking journey, sa aking retirement, sa aking future, sa aking mga anak. So, pamilya. So, this is how we do the mindsetting first. Do the mindsetting first, positive mindset. Every day, you need to do the positive mindset. Kailangan natin yan. Yayaman tayo, magsikap tayo, but gawin natin simple. Bakit natin pahirapan? Bakit yumaman yung mga mayayaman, lalong yumayaman? Bakit yung mga mahirap, lalong naghirap? Bakit? Merong technique. So, yan ang papanoorin natin sa susunod na mga video sa aking channel dahil unti-untiin natin. Kaya inumpisahan ko dito sa ating mindsetting. So, how we do the mindset. So, first, positive mindset guys. Always think positive. Alright? So, as I explained earlier, this is what we need to do. Okay?